Hello mga ka-SM YouTuber family. Ayan, maraming salamat nga pala sa mga bumati sa akin ng birthday ko at sa inyong lahat. Pasensya na kayo, ngayon ko lang ma-upload ito kasi alam nyo naman, umalis ako ng 2 buwan kaya late upload tayo. Ayan, maraming salamat sa mga nagpadala ng video ng birthday greeting sa akin. Kahit late na nating mai-upload ay maraming salamat pa rin sa inyong lahat. Ayan, mga ka-SM YouTuber family, sana huwag kayong magsawa na magtulungan at tulungan ng bawat isa sa ating mga channel. Ayan, maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na kay Ate Shane, kay Brone Pumok, kay Muret Asial TV. Ayan, hindi ko na kayo isa-isahin pa. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat at good luck and God bless. Ayan, bago ang lahat, intro muna tayo. Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan. So, mega shoutout yan. Kuya DJ Murphy, happy birthday. Wish all the best. More birthdays to come siya. More blessings to come. Ayan. So, medyo late na tong video na to. Kagigising ko lang. So, pasensya na. Ayan, mega shoutout and happy birthday. Ingat ka lagi dyan. Stay safe. Stay, healthy and pogs. Happy birthday! Hello po sa inyong lahat. Ayan, ako po si Muret Asial TV, na patuloy na bumabate kay Kuya DJ Murphy, ang DJ ng SMO YouTubers family. Kuya DJ Murphy, happy and blessed birthday, Kuya DJ Murphy. Ayan, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Ayan, happy and blessed birthday, Kuya DJ Murphy, ang DJ ng SMO YouTubers family. Ayan, happy and blessed birthday, Kuya. Ang wish ko lang po, or prayer ko po sa birthday nyo ay patuloy na
sustaining strength and good health po ang patuloy na ibigay sa'yo ng Lord. At syempre, more knowledge and wisdom, and patuloy ka pong ingatan ng Lord sa iyong pagtatrabaho. Ayan. At ang iyong pong buong pamilya ay patuloy na ingatan din ng Lord, gabayan, tulungan, samahan, lalo na po ikaw po na nag-work ka po dyan sa ibang bansa. Sobrang mahirap po mag-work pag nasa ibang bansa, malalayo sa pamilya. Kaya, Kuya DJ Mervy, magpakatatag ka lang po, and patuloy lang sa laban sa buhay, at syempre sa whitey word niyo po, patuloy lang sa laban. Ayan. At huwag ka pong panghihinaan ng loob, and we are here, ang SM YouTubers family, para patuloy ka pong suportahan, hindi lang sa whitey word, kundi syempre sa buhay mo din po. Kaya ayun, more blessings po ang patuloy na ibigay sa'yo ng Lord, and more birthdays to come pa po ang patuloy na ibigay po sa'yo ng Lord. Ayan. Thank you so much, Kuya DJ Mervy, for this great opportunity and privilege na makagreet po ako sa'yo ng isang happy and blessed birthday, Kuya DJ Mervy. Ayan. Salamat po, Kuya DJ Mervy. Ayan. More blessings, Kuya DJ Mervy. Bye-bye po. Hi po, Kuya DJ Mervy. Happy birthday po sa iyo, Kuya DJ Mervy. At sana po marami pa pong karawan na dumating sa iyong buhay at more blessings pa po. Ingat ka po dyan sa abroad, Kuya DJ Mervy. Happy birthday po from Nix Channel. Hello everyone, this is Banchilin Hutuhut bilang isang OFW sa Kuwait. Ngayon, gagawa ako ng video birthday greetings para sa aking kaibigan, walang iba kundi si DJ Mervy. DJ Mervy bilang isang OFW, alam kong napakahirap. At sana pag-ingatan natin ang ating sarili. Alam natin kung magkasakit tayo na wala talagang tutulong sa atin kundi tayo lang. DJ Mervy, sana masaya ka ngayon sa iyong kaarawan, at sana ipagpatuloy mo lang kung anong meron ka ngayon. At alam kong napakabait mong tao dati noong una pa kitang nakilala. Yung bibig mo parang hindi bumubuka, pero ngayon ang galing mo na mag-vlog. Isa ka ng tunay na vlogger. DJ Mervy, more blessings to come, more birthday to come, God bless. Once again, happy birthday. Araw sa dyan ang Kuya DJ Mervy. Ayan, nandito ako upang batiin ka ng masigabong na happy birthday sa iyo. Ayan, hindi ko alam kung ilang taon ka na ngayon, pero sa tingin ko pa naman is batang-bata pa ang aking kuyang DJ Mervy. Ayun, mega boom shout out sa lahat ng SM YouTubers family dyan. Kuya DJ Mervy, sana huwag ka magsasawa na mag-share sa amin ng iyong mga content. Ayan, asahan mo, nandito lang kami upang suportahan ang iyong channel. Ayan, Kuya DJ Mervy, mag-ingat ka lagi. Ayan, asahan mo, nandito lang kayo kami. Yan, at sana, hangad ko sana na marami pang birthday na darating sa buhay mo. Ayun, enjoy mo ang araw na to, Kuya DJ Mervy, dahil ang araw na to ay para talaga sa iyo. Ayun, happy birthday sa iyo ulit. Kuya DJ Mervy, may kami kabubong sa iyo dyan. Kung nasaan ka man yun. Ayun, sana maging maligaya ka sa araw na to. Kuya DJ Mervy, I am mega shout out sa lahat ng SM YouTubers family dyan. Ayan. Pa-shout out na lang po sa lahat. Sa lahat ng viewers ni Kuya DJ Mervy, ayan, mega boom shout out. Sana huwag kayong magsawa sa magsuporta sa aming kapatid na si DJ Mervy. Ayan. Kuya DJ Mervy, ayan, hanggang lang. Ayan. More power to you and more content para sa channel mo. And then, congratulations dahil sa iyong monetized channel na rin. Pero nandito ako upang batiin ka ng happy birthday. Ayan. Kaya DJ Mervy, masaya ako sa iyo ngayon dahil kung
kung nasaan man. Ayan, kung ano man ang kinalalagyan mo yun, ayan, maging masaya-masaya ka sa iyong mga work. Thank you very much, Kuya DJ Marvy. Ayan, mega bumbog sa iyo dyan. Ayan, kung ano man ang ginagawa mo ngayon. At happy birthday again. Bye-bye, Kuya DJ Marvy. Ayan, sana enjoy mo ang araw to. Bye. Hello sa lahat. Gusto ko lang batiin si DJ Marvy sa kanyang birthday, guys. Happy birthday sa iyo, Brad. And then, more birthday. Ang wish ko lang sa iyo na sana bigyan ka panigad ng maraming birthday sa buhay mo. At sana maabot mo yung mga pangarap mo sa buhay. Sana hindi ka magbago. Alam ko kahit hindi pa tayo nagkikita, mabait ka, Brother G. At hindi ko na to pahabain, guys. Pasensya na kayo, guys. Sobrang lamig kasi. Pati boses ko na nalamig na. Ano pa ako? Hanggang dito lang, guys. And more birthday to come. Brother G Marvy. Bye-bye. Happy birthday, bro. DJ Marvy. God bless you always. And sana matupad yung mga pangarap mo. Sa sarili mo, pati sa pamilya mo. Ingat pa natin dyan sa Saudi. Prayers lang always, bro. And salamat sa suporta mo. Salamat sa advices mo tungkol dito sa YT. Ingat pa natin, bro. God bless you always. Happy birthday, Tito. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tito. Tito, blow the candle. Why? Dito, tinumba mo eh. Oh. Huwag mo muna Happy lalabas. birthday. Happy birthday, Tito. Happy birthday, Tito. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow the Blow, candle. blow. Ayan, good. Oh, ikaw naman. Liwas. Ikaw naman, Diyos. Ikaw naman. Blow. Yay! Kain na tayo. Puri naman. Kain tayo. Tito, kain tayo. Puri ko, ini pa. Ice cream ko. Kain. Ice cream na dito. Oh, kain. Ice cream. Kain, Tito. Oh, sandok. Oh, hi. Love, Tita. Sabi mo muna, happy birthday, Tito Mer. Happy birthday, Tito Gilmer. Hindi naman ikaw. Oh, ikaw birthday, na. DJ Marvy. Tito Gilmer. Oh, ikaw be. Happy birthday, Tito Gilmer. Oh, ikaw naman. Happy birthday, Tito Gilmer. Ako na. Oh, siya. Happy birthday, Tito Gilmer. Oh, ikaw naman. Check kutsara. Bebe, tito mo, be. Ikaw naman, Beng. Kain na tayo, Tito. Sabi mo, thank you po sa ice cream. Thank you po sa ice cream. Saka pizza. Salamat, Shopee. Ikaw, Beng. Tito. Salamat, Shopee. Ang wala. Oh. Oo, nag-i-scoop na si Papa. Hintayin mo. Hey, DJ. Happy birthday, DJ. Hi, vlog. Ganon. O, ikaw. Buti Tito Gilmer. Rabatay. Ilan taon ka na, Tito Sabi mo, Gilmer? hi guys. Ganon. Hi guys. Kain tayo ice cream. Kanto. Kain tayo ice cream. Birthday, Tito Mer. Buti Tito Gilmer. Salamat po. Salamat po. Ilan taon ka na po? Buti malapit bigyan ko. Siya po. Oh.